Hello guys, kumusta? Mag-unbox ulit tayo ngayon. Ito, RingCase ng POCO X3 natin. Umpisa na natin. So, ito na guys, bubuksan na natin. Ayan, bili ko sa Shopee. Sa halagang 105 yata yun. May discount na 10 pesos. Bale, dalawang case dito. May pang Redmi Note 9S at saka pang POCO X3. Ayan, buksan na natin guys. Papel pala siya, papel. Ayan. O, yan yung isa kulay red. Yung isa pang Redmi Note 9S red. Ito naman yung para sa POCO black. O, yan. So, ito na ngayon yung case. Buksan ko na. Ayan. Ayan naman sa side. Side view. Yan yung ring niya. Bitaw pa rin. Ayan. O, kita niyo guys. O, yan. Kunin natin yung red. Ito naman yung red color pang Redmi Note 9S. Ayan. So, bale ito na guys. Nilagay ko na sa kiyang ko. POCO X3. Maganda naman pala siya. Ayan. Galang titignan para mamahali. Ayan guys. Mura lang naman ito. Parang mamahali. Hindi ka lang mamahali. So, balik guys. May design siya. Ito parang B. Yung mahal lang ito. Ayan, ito. Ito yung power button, saka ito yung ito yung power niya. Ito yung volume rocker niya. So, malambot naman siyang pindutin. So, ayan. So, yun lang guys.